This is a must-have sa bahay, lalo na ngayong flu season, para ma-relieve yung pag-ubo ng mga kasama natin sa bahay. My son is 6 years old. Madalas siyang ubuhin sa gabi, naiistorbo yung tulog niya, at pareho kaming napupuyat. Tapos ayaw niyang uminom ng gamot kasi ayaw niya yung lasa. Sinubukan ko itong No Cough Relief Patch. Effective siya at mabilis na wala yung ubo ng anak ko. It's safe for kids 3 months and above at pwede rin siya sa adults kasi it's all natural. Maganda siya kasi wala siyang mint kaya siguradong hindi may irita yung mga bata. It also suits mild asthma, allergic rhinitis para may pang-relief if emergency happens. It's easy to use kaya ipapakita ko siya sa inyo. Refill niyo lang, tapos ito yung adhesive niya sa gitna. Tapos, pwede mo na siyang idikit sa chest or sa back. Kahit isang patch lang, naglala siya for 12 hours. Hindi siya nagkakos ng irritation kahit matagal na siyang nakadikit sa skin. I highly recommend No Cough. Fast relief and convenient for everyone.